Good morning mga kapaners. Yan si Brel may bago na naman siyang libro. May regalo si Apo Jo ulit sa kanya. Ito oh. Ne? Happy Thanksgiving mga kapaners. Wow. Mahilig ko mag... Ayan si Brel. Yan. Pupunta muna tayo kaya sa bahay ni Apo Jo. Inimbitan niya tayong magkape. Nebe? Si Brel oh. Hindi nagkamali. Sabi ni Apo Pel, bibigyan ka na ng regalo ni Apo Jo mo niyan bukas. Magsimba. Binigyan niya nga ito. May bago na naman siya libro oh. Meron pa daw siyang in-order kaso hindi pa daw dumating. Ano yan? Yellow po sana eh. Wow. Ayan oh. Yan, dun sa may ano, sabi na. Hindi ka pwede sa Harvey, sabi na. Ayan. Yung stoplight, ayan dad. Oh. Oh. Ken, kaya mag-park ka Ken. Pote yan yung building da, yung kabila. Harvey ano eh. Harvey ka mag-park ka ano. Tama mo. Gaya palang Harvey na. Karikain eh. Anong pangalan yan? Neno, pahayan Sinabi na ba left or right? Ito yung kasabi na. left to right. Hindi masyadong nakakaya. Magay. Masan Ken eh? Ahin kene. Opo. Op. Neno, opo. The going to bed book. Book. The going to bed book. Bed book. The sun has set not long ago. Basa mo. Bayan yung building nila, no? Lapit Denny. Yun yung building ni Apo. Rosedale daw eh. Paren? Paren? Ah, Taluila rin. Ah, yan pala. Reached your destination. Okay, yan. So, yan sila. So, magkakape daw muna tayo kila Apo Jo. Ha? Pinakilala niya tayo dun sa asawa niya. Sabi niya, meet my new family, sabi niya. Ha? Can we park over there? Okay, okay. Nino to. Yeah, Apo Jo. Kapo to. Oh, matatam kita pa Okay, rin. there we... Okay, yeah, thank you. Nino to, mom. Yeah, Apo Jo. Apo to. Mm-mm. Ha? Sabi na. Mm-mm. Sabi na. Wow. Ikaw water pa. Binabasa niya yung regalo ni Apo Jo sa inyo. Be, achutaki sa na mamasa, makay ka man to. Yan, kagagaling lang namin kay Apo Jo, nagkapagkwentuhan kami. So, ano, mag-aalas 2 na pala. Magna-nap time na si Brel. Ne Brel? No. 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 Inaantok ako din sa kape. Sinabi mo na pala magtina ka. O tayo pa sinabi ako may minom kape. Ay, may minum tea, may minum kape, sabi ko. Nakasiguran din dyan o marine na ako. Kasi narugo wala nga namang ako pa kaya niya. Peki inom ko na mo. Sabi Inaman. ko, just me, sabi she don't want tea or coffee, sabi ko. Juice is fine, sabi ko, kaya... Buta damdam na kai. Damdam tang Ken. Wala na Ken. Piano king. Hindi nanay pinibrela, aliyan si pinibrela ako, just order for bread, sabi ko. Oh, okay, yeah. Friend. Galing mo ba? Galing nga tumugtog Apo ah. Yan. Paturo doon na ayata magpiano kaya be. Yan. Pink. Seryoso niya oh. Gusto niya yung binigay ni Apo. Nagbabasa si Magundang. Hey daddy, half and half. Kaya kaya tamong potato scallop. Pumpkin patch. Siya magkala ng pumpkin. $3 pa rin. Pwede na yan? I will show you how to do the Ha?
hack. Sa superstore kasi kailangan pa ng coin-coin eh. Do you have? Ha. Sige din. Today. Let's eat Francis. Galing tatang. Hak. Hak, hak, hak. Sit down. Hak, hak. Hak, hak. Sit down ka na. Hak, hak. Sit down ka na. Sit down na, Dad. Sige. Hak, hak, hak. Hak, hak. Tingnan natin yung flyers ngayon. Yan. Yung mga gustong makatipid. Tingnan natin. What's for today's free? Ayan. Oh, chicken. Titingin-tingin tayo dito kung meron tayong. Pero normally naman, wala naman tayo. Wala naman tayong gusto sa mga yun eh. Wala. Pumpkin patch. Let's go. Kumatalikod na. Sige. Kumatalikod. Click-click. Yan. Meron kasi tayong ano, no? Meron na naman tayong libreng turkey. So, yun yung lulutuin natin. Nakuha natin yun matagal na. Lik-lik. Nung ano, dito, yung spend 300 tapos may free turkey. Ilang, Lik-lik. ewan ko, ilang buwan na yun. Mating karet. Yan, I like toge. Ulam namin kahapon toge pero it's my favorite. Let's go mga kapakners. Kainan na naman ito. Yung tomato. Amanake. Din. Cherry tomato, grape tomato. Hindi namin cherry tomato lang tayo. Hindi na niya. Daddy, mano lang. Hindi na niya. Pwede hindi na. Tang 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 tang. Murering lobster ah. Daga. Yan natin yan. Yan namin. Magkanta ka. Patong-tong pakitong-kitong. Pagi mo lang. Kitong at mo sa dagat, magagi at masayap, masiyap, makuyi sa bagat na nayon. Tong, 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 tong. Dad, bili ka ng lobster, sabi mo. Pati ako nga. Ito na. Gilya may gulot niya. Di may pang staff yung gulot. Buttermilk soup. Sige. Pasura na po Adwa po Bili tayo ng lobster. Dalawa. Bili tayo ng lobster. Niyota mom. Kukuha tamong lobster, adwa. Ito, ito nalalaat ko ito, Dan. Ito. Kukuha mo itong masika. Itong masika lalaat kita. Kukuha mo ito lalaat dito. Ito pa. Yayabap. Those one? That one. Yeah, the big ones, please. Yeah. Nakita kita. And one more big one. Itong gagapon. Itong masipagam. Malatilatan din. Lobster. Magkanya kaya ito? Alam mo ba, nung kay Brel, hindi ko alam buntis ako. Yan. Sabi ko ay daddy, mag-seafood tayo. Atong manyan. Tapos bumili pa kami, nag-best back pa kami, bumili kami ng mga lobster, mga crab, king crab, giant crab. Siguro nagastos namin doon, may ano, 250 Stop. up. Mama, what's Doon lang that? sa mga seafoods na yun. Tapos hindi man namin kinain. Mama, what's that? Dahil hindi ko nakain kasi hindi ko alam putis na pala ako nun. Kasi hindi ako makakain. Ha?
Wow, buntis ko pala kaya. Suka ako ng suka. Diba? Suko. Yapskin. Linuto lang namin, hindi naman namin nakain. Ha? How much, Dad? 50 lata. Magkala, 40? 50? Yeah, may kamali. Aman? Thank you. Yeah. Ako. Sa 30 lang pala, Dad. Dami. Tingnan mo naman yung butter ngayon, kahit yung butter. $6 na, dati $2 lang mahigit to. Ito na kasi. Group of 2. Kaso unsalted ba to? Kailangan natin unsalted. Kasi masyado maalat yung salted. Salted to eh. So walang, ito na lang. Isa lang. Kuha kaya tayo para may design lang tayo, no? Diba? Ang cute oh. Mini Halloween. Masarap naman siguro tong donut na to. Para may dessert lang tayo. May palibre ah. Sige tayong tingnan natin. Pinahaba. Same, right? Same? Sample? Oh. Chocolate. Oh, talan mo yan, ne. Oh. Para manahimik siya. Hindi naman, gusto niya maglakad. Tapos pag naglalakad naman, gusto niya magpabuhat. Bye-bye po. Ayan, talan mo yan, ne. Kenny Tam. Yan. Minay ka di? At ikaw bang pamintang kai ka rin? Turkey, yan. Wala klase. Oh. Akala ko brown niya itang ginamit mo dati. Itang tinaray mo. Yes. Yes. Then you please. 50% less salt. Oy, Daddy, rock salt pala. Saan ka lang makikita ang design? At ikaw paminta-paminta? O sige, ikaw paminta-paminta? Balo ko garlic kalaka. Tikang garlic. At tikang garlic powder? Na? Tikang garlic powder. Parsley fresh na muna, Dad. Wala ko kita. So, let's go. Nan pa ba yung kailangan ni Ken? Daddy. Oh, natin sabihan. Nanong, na? Ayan lang, Carly. Ibig sabihan, talulanan mong turkey. No, may luto. Ratang foil, alika. Pati ka dalo na karang sali. Dito na mong kaya. Sige. Kasasitan mo ng tao lang. Ako. O dito ang kaya ko kaya tao niya amorilulanan kaya tao niya. Ako. Yung potato ko na. Ano pangarap ka lang? Oh. Bra. Be, taya kami paket to. Shop, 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 shop. Bayad na. Kuya, unamon taya, be. Kaya ka na. Ang tatang. Let's go. Ang init. Na 250 na naman tayo. Nale? Parang let's go. Ayan o. Nagre-red na yung mga dahon. Red, yellow, orange. Diba? Yan. Nandito na kami. Iniwan na namin si Tatang. Yan.
Dali na, lumang alab. Yan, butter. Yan. Pwede mo yung bigyan ng onion kung gusto mo ng onion. Then, bigyan ko lang siya ng salt, pepper, and then, bibigyan ko siya ng, wala pala akong time. Lalagay ako ng Italian style na seasoning. Like yung may basil, yung leaves lang. Yan. Kapag ganyan na, yung malambot na, luto na siya. Lagay tayo ng 1. Para lang, lumapot lang ng konti. Yan. Maglagay tayo ng flour. Lagyan natin ng half and half. Dahil wala tayong nabiling malaki, maliit na lang. So, muna natin ng konti. Dati hindi ko nilalagyan ng flour ko. Mami, Daddy, Mama, Baby. Wow, saguli. Mga bit katapang milk. Kaya rin ko nga kain magkait ko. On. Lachoy blipi yan ang magsalita. Oo niya mo. Sige, yan. Penos ang edad. Ano yun? Pabagay rin ko lang. Italian. Itang tawag ko. Ganyan. Talik yan. Bakit ka na akong buwan? Siya mo. Batig sa'yo mo. Kita nga ang siya. Ayan. Luto na yung ating scallop potato. Ayan. Sunog-sunog lang yung cheese niya. Pero gusto namin kasi yan, yung medyo matigas-tigas. Ayan. Nakalimutan kong lagyan ng mozzarella kanina. Pwede na yan. So, dahil siya, tingnan mo. Diba? Bigyan natin siya ng nestle cream para lumapot siya ng kaunti. Bigyan natin ng pack. Pack na pack. Ayaw niya. Saglit. Nap-nap.
Ayan, di ba? Yan, bigyan na rin natin ng mushroom kasi meron naman tayong can na mushroom. So, bigyan na natin. Siyempre, din rin natin yung ano nito, yung tubig nito. So, yan. Para meron naman siya, magka-texture naman siya. Yan lang. Oops. Yan lang. Hintayin lang natin siyang kumulo ng kumulo and then, tapos na. Of course, pasta. Lemon tang? No, no, no. Yan si Brel Brel. Mami. May tatanan. Manyan mo, magsalita. Hi. Ay, tapos bang. No. Takam ng pepper mo. Time. Parsley. Mama. Tunay naman, may pabawal. Ba, ikit-kik yung ano eh. Tingnan mo siya. Nakasirit siya agad. Nakasirit siya agad, oh. Akala ko sino yung kamay yung nag-ano. Yan. Sino? Ayan siya. Ayan siya. Ayan siya. Tignan mo naman, nubos na yung strawberry, oh. Ito na yung lab. Okay. Ayan. Ayan.